Nahihirapan po ba kayo mag-share ng Ebanghelyo dahil mahihain kayo or natatakot kayo mag-share dahil baka magalit sa inyo ang sinashare ninyo? Isa pong enhanced good morning, good afternoon, or good evening sa inyong lahat. Ako po si Mari Kaimo. Isa po ako sa mga host ng The 700 Club Asia. Kung kayo po ay katulad ko na mahihain or kung katulad ko ay minsan ayaw nyong sharean ang mga taong medyo masungit ang itsura or mukhang madaling magalit, meron po tayong matututong aral tungkol dyan mula sa salita ng Diyos. Yan din po kasi ang naging problema ni Ananias na isang tagasunod ni Kristo. Ito ang huling utos ng Panginoon sa kanyang mga disipulo na mababasa natin sa Matthew 28 verses 19 to 20. Ang sabi po ng Panginoon, puntahan ninyo ang lahat ng mga lahi at gawin silang mga tagasunod ko. Bautismohan nyo sila sa pangalan ng Ama at ng Anak at ng Banal na Espiritu. Turuan ninyo silang sumunod sa lahat ng iniuutos ko sa inyo. At tandaan ninyo, lagi ninyo akong kasama hanggang sa katapusan ng mundo. Diba? So, ang naging problema ni Ananias ay siya ang inutusan ng Panginoon na puntahan si Saulo ng Tarsus, na nung mga araw na yon ay ang pinakamalupit na tagapag-usig ng mga Kristiyano. Galit na galit si Saulo sa mga turo ng Kristiyano. Pumunta pa nga siya sa pinakamataas na pare para humingi ng autoridad na arestuhin ang kahit na sinong mahanap niyang sumusunod kay Kristo. So, talagang napakagrabing reputation ni Saulo sa mga araw na yon. Ang misyon ni Ananias mula sa Panginoon mismo ay napuntahan si Saulo at ipanalangin siya. Sa lahat ng taong pinili ng Panginoon na puntahan para ipanalangin, si Saulo pa ang pinili. Tuloy ang naging sagot ni Ananias kay Lord ay parang hindi alam ni Lord kung sino si Saulo at kung anong klaseng tao nga siya. Hindi pa kasi alam ni Ananias na gumagalaw na si Lord sa buhay ni Saulo. So, anong matutunan natin sa kwento ni Saulo at ni Ananias? Kung babalikan po natin ang mga talatang ating binasa kanina, makakadampot po tayo ng aral para sa mga sitwasyon tulad ng nangyari kay Ananias. Ang sabi ng Panginoon, verse 19, puntahan ninyo ang lahat ng mga lahi at gawin sila mga tagasunod ko. Bautismohan ninyo sila sa pangalan ng Ama at ng Anak at ng Banal na Espiritu. Turuhan ninyo silang sumunod sa lahat ng iniutos ko sa inyo. At tandaan ninyo, lagi ninyo akong kasama hanggang sa katapusan ng mundo. So, nahula na ba ninyo kung ano yung ang mga aral na matutunan natin? Okay, so kung hindi pa, eto po. Sa pamamagitan ng salita ng Diyos, sa pamamahagi natin ng salita ng Diyos, huwag po natin kalimutan ang good news na kasama dito. Good news number one. Ang lahat ng sumusunod sa mga itinuro ni Kristo at sumasampalataya sa Kanya ay hindi mapapahamak, kundi magkakaroon ng buhay na walang hanggan. Mula yan sa John 3:16. Ang ibig po sabihin nito is epektibo po ito para sa mga namamahagi ng salita ng Diyos at para din sa mga nakakarinig ng salita niya at tumatanggap sa Kanya. Okay. Good news number two. Tulad ng ginawa niya sa buhay ni Saulo, binabago ni Lord ang mga buhay ng mga sumusunod sa Kanya. Kahit ang mga taong matitigas ang puso katulad ni Saulo, ay kayang-kaya ni Lord baguhin kung hahayaan lang natin na siya ang kumilos. Good news number three, ang pangako ni Lord sa mga talatang ito ay kasama niya tayo lagi hanggang sa katapusan ng mundo. Never po tayo nag-iisa kapag pinamamahagi natin ang salita ng Diyos. Hindi po tayo nag-iisa habang tayo namamahagi ng salita ng Diyos. Let's remember that. Naka-rest back po sa atin palagi si Lord. At hindi niya tayo iwan kahit pa sa katapusan ng mundo. Katapusan ng mundo or katapusan ng ating mundo, kasama po natin ang Lord lagi. Alam na ninyo siguro kung paano nagtatapos ang kwento ni Ananias at ni Saulo. Sumunod si Ananias sa utos ng Panginoon at si Saulo ay naging isa sa mga pinakamagiting at masipag na disipulo ni Kristo na ngayon ay mas kilala na natin siyang bilang Apostol Pablo. Malay po natin, kung share lang po tayo ng share ng salita ng Diyos sa ating mga kamag-anak, kaibigan, kaeskwela, katrabaho, malay natin na balang araw, meron din tayong masisharean na siya na ang magiging susunod na Apostol Pablo. Wala namang imposible sa Diyos, di ba? Manalangin po tayo. O Diyos, maraming salamat po sa inyong salita. Maraming salamat po na ginawa nyo kaming bahagi ng blessing, ng pag-share po ng inyong salita. Lord, salamat din po sa ginawa nyo sa buhay ni Ananias, sa ginawa po ninyo sa buhay ni Apostol Pablo. Father, sa mga oras nito, ang dami-dami po sa aming mga kamag-anak, kapatid, ka-eskwela, ka-trabaho, ang hindi pa po nakakarinig ng inyong salita. Especially po sa mga araw ng COVID. Lahat po ay takot kung anong mangyari sa kanila. Marami pong namamatay. Lord, napakahalaga na makarinig ang lahat ng inyong ebanghelyo bago po sila pumanaw. So, Panginoon, hinihiling po namin na kayo po ay kumilos sa aming mga puso, kumilos po kayo sa aming mga espiritu na bigyan po kami ng lakas, ng tapang, na i-share lang ng i-share ang inyong salita upang mas marami pa po ang mabless at mas marami pa po ang maging anak ng Diyos. Maraming salamat po. In Jesus' name we pray. Amen. God bless you po.